Ayaw mo ba? Ha? Ha? Ayaw mo? Napag-try mo po. Kasi nakaintakan eh. Sa Corinderia. Ma'am Sachi, mega love shoutout. Good evening. Bukanin mo nga ito, ne? Isang ano? Andun yung ano yun. Charger mo. Yung... Isang cellphone mo yun na. Asan yung ano? Ah. Hindi ko alam. Ano? Good evening, Ma'am Sachi. Good evening, Ma'am Sachi. Huwag ko kawawayain na naman ako. Eh. Wala na ko lang. Paglabo mo na ako. Wala mo. Ayan, Ma'am Sachi. Dito ako sa bahay mo, Ma'am Sachi Diary. Ma'am Sachi. Dito ako sa bahay mo, Ma'am Sachi. Sachi pala, hindi sa Sachi. Ayan. Pa-volume pa. Yung aking cellphone ba? Ay, namatay naman. Pinoy, good evening. Thank you, Pinoy. Okay, dito ako kay Ma'am Sachi Diary. Ma'am Sachi Diary, dito ako sa bahay mo. Okay. Ayan, playing ako, Ma'am Sachi, sa iyong How to Celebrate the Good Times. 6 minutes. Nasa ads ka pa. Pinoy, salamat Pinoy. Dito ako sa bahay. Ay, sa bahay. Dito ako Pinoy sa bahay mo. Yan, tamsakan ko muna yung upcoming mo, Pinoy. Pang 77 like ako. Ay, gaba ko. Ayan, playing ako dito, Pinoy, sa iyong ano, highlight. Ayan, playing ka na, Pinoy. Ma'am Sachi, playing ka na din. Ayan. Yeras ko. Ano yung iba? Si Spelly, good evening si Spelly. Salamat sa patasap. Pasensya ka na si Spelly, di ako nakakit kanina. Binaha kami. Naglimas ako. Naglimas kami kanina sis. Pasensya na. Bawi ako next time si Spelly.
play yan sa Pinoy Vlog. Buhayin Oh, ko to. Pinoy. Asan yung charger nito? Ayun. Buhayin ko. Pinoy check. Tinamsa na kayo na. 29. Tamsak. Playing. Tapos dito sa isang ano natin. Si Sachi Sak Diary. Yan. Tamsak 67. Wala pang comments. Hello sis. Shout out from Marivic family. Tambay lang ako dito. May bisita si Amo. Jianxi. Sino ba si Jianxi? Lagyan natin ng ano. Asan yung ano nito? Dito pa sa kusina. Busy sa hugas. Sino yung Jianxi na to? Bago lang yan. Ayan. Bago. Lagyan natin ng moderator. Ay, wala pa nakalagay. Ayun, baliktad. Ayan, may moderator ka na, Jianxi. Sino naman yung pumasok no? Yashi Harig, YouTube. How are you guys? Bago lang internet. Bago lang. Give me banana. What kind of banana do you want? Jianxi. Latundan, lakatan, senyorita, saba. Give me banana. What kind of banana do you want? Jianxi. Latundan, lakatan, senyorita, saba. Ano yung volume ito? Give me banana. What kind of banana do you want? Jianxi. Sino ba ito? Jianxi, I'm here with your house. Nag-comment ka na dito kay Pinoy, di pa? Wala pa. Wala pa nakakomentan dyan. Go to channel ako, Jianxi. Dikit ko sa'yo si Kwan. Si Lexus. Ayan, subscribe na. Subscribe. Short video na lang muna tayo, Jianxi. Dito sa pusa mo. Jianxi. Jianxi. Ayan, rabbit. Pusa. Loading, oh, loading. Saan ba yung mga tungtungan itong mga ko na to? Another play, Jianxi. Subscribe. Pinoy, don't watch it ka. Jianxi, another dikit sa'yo, ha? Dikit. Ayan, Pinoy, malapit ka na mag-done watching. Hindi kita. Ayan, done na, done. Dandaran, soy. Jianxi playing. Oh, Jianxi. Another video. Yung banana yan. Dalawang banana, Jianxi. Hindi niya naintindihan yun eh. Iba lahi nga siya. Bumalik. Oh, ba't may ads?
Oh, ito si Sachi Diary. Done watching Sachi Diary. Kita ba? Yata kita. Ba't lumalabo? Ayan, big shoutout sa 7 viewers. Mind Vlog, Tamsak Host. Ayan, mega love shoutout, Piculana Dos. Ay, namatay. Ano nangyari dito? Okay, pa-play natin si Mind Vlog. Mind Vlog, naka-play ka rito ah. Uy, hindi pa nakasubscribe sa ito. Sino ba to? Mind Vlog. Kita ba? Hindi niya kita eh. Macau Vlog. Sino naman si Macau Vlog? Tingnan ko muna. Super, support me. I'm gonna support you. I've already given you 2 bananas. Okay, start na. Your video is still playing over here, my friend. Oh, hindi na pala ikaw ito ah. Done watch na pala dito ah. Patay na naman ito. Wala naka-play. Ano lang ito? Oh, salang ka dito. Meron ka pang isang salang. Ano mo muna yung kwan, namamatay eh. Alin? Settings. Kasi kaya siya namamatay gawa ng ano. Sir Kabagis, good evening. Macau Vlog, ayan. Bigyan mo jacket si Macau Vlog. Saan ba? Sir Kabagis, kumusta? Naku, at bakit nagko-comment nyo si Lexus TV dito? Ha? Bakit nagko-comment? Babae naman po talaga si Bicolana, kaya lang si hubby ko ang pinag-live ko, masama pakaramdam ko guys. Ayan, dito ako sa bahay mo Sir Kabagis. Pelimoy, 9 Tamsak, Macau Vlog. Sir Kabagis, sayang kumusta? Ayan, nandito ako sa bahay mo, nasa ads ka pa. Playing ako dito sa FART 2 sa Ikaw ang pagbili ng hinahanap notebook. Hindi naman ako eh. Miss nila yung bunganga mo. Lala Mois, Motovlog. Asan ba si Lala Mois? Play ko nga dito kay Lexus. Sino ba yung napunta ron? Lala Mois, nasa na? Lala Mois. Ay, madibig ko din naman to eh. Yan, Lala Mois, si Lexus, nandito na ngayon sa bahay mo. Buksan mo na ang pinto. Lala Mois, Motovlog. Madilim yata, hindi kita. Subscribe na rin. Still playing ka mo kay Sir Kabagis. Sir Kabagis, still playing daw sa'yo. Labas mo ang bagya, ito dyan, may ganun mo nga dyan, ayaw ubutin dito ng ano. Offline na namatay pa oh. Ha? Sige. Kung na ito mga kasaway. Ayan, nag-firefighting ang mga gwardiya kay Lala Mois. At nakabra pa oh. Trending ka dyan, sir. Oh.
Naglilinis ng motor. Gwardiya siguro to, si Lala Moise. Oh, sa labas ang kuryente. Nasabit pa ang ibon. Converge pala yun. Converge Wi-Fi. Ayan, Lala Boys, photo vlog. Nakatatlong short video ko sa'yo. Ma'am China, may love shoutout Ma'am China. Thank you for coming. Sino Heart. Go to channel ka ni Lexus. Sino Heart, Sino Heart. Kita ba? Naka-play pa ba si Sir Cabagis na yun? Wala na, iba na to eh. Dito? Talongs na to eh. Dito? Ayan, naka ano yan. Ayun, okay Sir Cabagis siya, no? Eri nga, iba. Sino ba piplay ko rin eh? Si Ma'am China, play mo. Si Ma'am Marvic. Hanapin ko pa. Marvic ko yan. Marvic Family TV. Oh, si Ma'am China. Play mo siya. Sino Heart. Naka-play na sa akin eh. Kay Sis Kalog. Ayan. Sino ba si Kalog din eh? Ano yan? Nakalagay dyan. Kalog. Kalog mix vlog. Oh. Kalog. Malabo ang malabo. Linaw din yan. Subscribe. Ayun, nakasi-subscribe ko na rin. Ayo, thanks God at may ulan din. Kanino yan? 1 minute, 6 seconds. Kay Sis Kalog ba yan? Kalog. Ayan. Ma'am Kripa. Suba official. May love shoutout Ma'am Kripa. Ayan, dito ako kay kay Ayun. ayan kay Mac. Sunod kita dito Macau Vlog. Okay. Parang malabo. Malabo ba? Hindi kita Malabo yung camera. Ayan. Nako, ganda pala din eh. Sa kabukiran. Still playing, kalog mix. Thumbs up 35 na natin. Na lang ng comment. Yan. Mahirap mag-comment yun sa mga cellphone nari eh. Yan, Cribas Superficial. Macau. Kalog, kaway. Ayan, kalog. Done watching na sa iyong thanks. Yan. Oh. Dito naman tayo sa isa pa. Macau, nandito na ako sa bahay mo Macau. Ang hina naman ng kwan. Ayan, kay Macau to. Ayan, Macau. Dan Kalog. Sis Kalog. Ayan, naka-play ka. Tapos si Kabagis. Ayan. Kasi ito kay Ayan, kay Macau Vlog. Malabo eh. Ba't malabo yung camera? ano yan, hindi na po nakasan kanina. Ayan mo na, okay na yan.
Ayan, Madam Sheena Hart. Oh. Mga Kahinyo Vlog. Shout out. Ayan. Sige lang sis. Kaya nga pagtingin ko wala ka. Diretso play na lang ako. From Kalog-Kalog. Mga kahenyo, ayan, pupuntahan kita, si Lexus ang pupunta sa'yo. Nakasubscribe na pala sa'yo si Henyo, si Lexus. Yan naka-play Dito na- tayo sa Tamang Gala. Yan naka-play na kamo si Macau. Oh. Oh, Macau, nakaplay ka na. Oh. At saka ikaw, mga kahinyo. Yan, kahinyo. Oh, Kabagis, mulong. At dito naman si, ano to, GI Gala. Wala na yan, ano? Sino ba GI Gala na yun? Hindi atin yun. Pagkano, titignan mo, huwag mo yung jacket pag may laman yung bahay. Yan. Peliport, 13 thumbs up. Kasi spelly yan. Ah, Salamat ka. thank you sa thumbs up. Wala nang naka-play dito kay ano. Sino ba to? Si Oppo. Wala na yung live. Kripa Suba, I'm here with your Kripa Suba official. Sa-subscribe na natin plus manonood tayo ng video. Samantala na natapos naman si Kabagis. Kabagis, done watching na. Pinamil. Ito ako mag-uulo sa kanila. Macau Vlog. Another video, Macau Vlog. Another video, another banana. Itutok na lang natin sa mga mga cellphone. Wala na tayong comment. Ayan, amazing view. Ayan, thumbs up na natin yan. Ito si Macau Vlog, thumbs up natin yan. Another thumbs up Macau Vlog. Yun o. Dalawang play ang Macau. Dalawang video ang naka-play kay Macau. Ayan, si Sir Bert Window. Good evening, ma'am Bicolana. Tambay ko lang to. Huwag ba spaceship. Di ako mangingisda. Sir Bert, maraming salamat sa pagdalaw kanina sa live ni Lexus TV. Nakapag-live ka pala, no? Nakasingit ng live. Tapos bigla ang umulan. Binaha kami. Hindi ko pa na-upload yung aking video. Sino to? Sino tong naka ano na to? Hindi tayo Oy, ayan si Bikla na oh. Sakit ang ulo. Pikit ang mata. Sino ba tong kay Manny Pacquiao na to? Iba na to eh. Kidlat Pinoy Sports na pala to eh. Done watching na sa'yo, kahinyo. Bigyan natin ng pag-asa naman si Wancho Harmonica Music Video. Oh. Wancho. Ayan. O sige, pipin kita, Wancho. Pin. Asa na ba? Pin kita for 10 minutes.
Ang oras natin is 20:28, mamaya 20:30, sige, 20:40, yan. At naka-play ka dito sa akin. Tamsakan ko muna yung upcoming mo. Tamsak. Nasaan na ba yun? Tamsak, upcoming. Plus manonood tayo ng video mo na napakatagal. Wala bang medyo maiksi-iksi man lang. Shorts video lang tayo. Shorts video. Share Christmas tree short viral. Set frame for 9 PM daw yung kay Jun Sanico. Kay Sir Jun Sanico. Ayan sir, oh. Still playing. Still watching. Oh, si Santa Claus. Still playing. Ay, hindi na pala. Oh. Iba na yan eh. Macau Vlog. So subscribe na natin to sa Macau Vlog. Ayan. Tapos na tayo dyan. Kripa Suba still playing. Happy New Year 2001. Macau Vlog. Ayan. Tapos na rin sa isang video mo. Punta tayo kay Kripa Suba. Kripa. Oh. Sir Wancho, tapos na sa iyo ang mga videos sa short. Yan, namatay na naman yung isang cellphone. Yan, Ma'am Kripa Suba, dalawang video mo yan. Oh. Magkatabi. Hirap. Madam Marvic Pali. Ayan, go to channel kita. Oh. Madam Marvic. Si Labing. Dito tayo sa My Lovers Dog and Cat. My ads. Yan, dito lang nakatambay, maliligo pa. From Marvic. Another what? Sino ba to? Japan TV? Japan TV ba yan? Loading naman si Japan TV. Japan TV. Subscribe natin yan. Oh. Videos. Yan tayo sa 12. Still playing mga may pusa pa. Yan, Pinoy check. May club shoutout. Si Shine Heart is live na rin. Anong oras na ba? Mamaya Pinoy check magbaka uli, no? Medyo maaga pa naman na nakaka 5 minutes pa lang si Sir Juan Siso, Juan Sanico.
Madam Marvic, ayan yung aso't pusa, oh. Si Bicolana, tsaka si Lexus, ayan. Still playing. Kay Ma'am Kui Pasuba. Tsaka si Japan TV. Like done, Ma'am Astrid Maglente. Big mega love shout out. Yan. Mega love shout out sa 7,000 viewers at saka sa 17 thumbs up natin dyan. Si Peli Cabrera. Yan, Peli Cabrera, may bagong host, sabi ni Ma'am Astrid. Yan, yun po yung host nating isa. Tulog host. Masakit daw ang holo. Ayan, namatay na naman. Namatay na naman ang cellphone. Band playing na po tayo dito kay Kui Pasuba. So, Pel Cabrera. Yan. Pel Cabrera, dito ako sa bahay mo. Oh, may 9 subscribers. Sino ba si Pel? Si Ma'am Peli ba yun? Oh, subscribe na rin natin yan. Okay, baby lang, mga ninja siguro to eh, no? Pel. Full watch sis Macau sa latest upload. Kalog mix. Yan, sabi ni Ma'am Astrid Maglente, mega love shoutout, Peli. Thank you po, kalog. Sabi ni Macau. Done playing na, short video natin ni Pel Cabrera. Oops, sino itong natapos dito sa kabila? Natapos sa kabila. Ayan, tapos na sa kabila. Kay Ma'am Marvic family. Ayan, tapos na sa asos pusa. Tamsa ka na rin. Si Ma'am Astrid. Ayan, pa-play kita rito, Ma'am Astrid. Ma'am Astrid, ayan o, Ma'am Astrid Maglente. Nakamag-anak ng mga magtalas. Ayan. Video natin. Ayan, si Pangulo. Si Pangulong BBM, nakamit natin sa Brunei. Ayan, thank you host from Astrid Maglente. Ayan, still playing po si Kui Pasuba. Another video na pala yun. Sige, play na natin. Nandyan na eh. Peli Cabrera, done subscribe na po. Si Bicolana. Sino pa yata ipi-play dito? Sis, are you sick daw ba? Yes. He's suffering from a headache. Yan, Sir Ed Bones. Go to channel ako sa'yo, Sir Ed Bones. Ed Bones. Si Warat. Yan. Happy Fiesta, Barangay 585. Yan. Ma'am Kulipa, still playing ka na sa another video. Done playing naman tayo dito kay Japan TV. Yan. Sino naman tong Melso na to? Osmel. May pumasok si Osmel Sahin. Tingnan natin ang bahay niyan. Bago lang. Sino siya? Kaya nino kang ninja. Sir Bert.
Ayan, Sir Bert Window, dito ako sa bahay mo. Salamat sa liwanag. Oh, may Meralco. Salamat sa liwanag. Still playing. Still playing. Yan, sabi ni Ed Bones, kalog-kalog, mega love shoutout. Sabi naman ni Ma'am Astrid Maglente, Miss Macau, done watching. Ayan, sino yung nagbaba ng link kanina? Hanapin ko lang, sino yun? Ayan, si Marcel 9, Tamsak 18 sis. Hanapin ko yung nagbaba ng bahay. Nagbaba ng link. At ipin natin. Pin. Yun, si Pinoy Check. Ayan, Pinoy Check. Ayan, Pinoy Check. Ikaw naman ang nakapin. Ayan, palablab daw sa mga pin. Still playing po tayo. Salamat sa liwanag. Ma'am Kripa Siba, Sir Ed Bones, at saka si Ma'am Astrid Maglente. Yan, mukhang nag-loading yung ating kwan dyan. O, tapos na. Tapos na. Tapos na kay Ma'am Astrid. Ay, may ads pala. Tamsak na natin. Tamsak 96. Ayan, si Susan Official Channel, mega love shoutout. At saka kay Mabel Esquiverdo 04 Vlog. Mama Straight, meron ka pang ano dito, ads. Still playing pa naman tayo kay Sir Ed Bones. Ayan, fully loaded ang ating mga gadget. Ayan, Mama Straight, tapos na rin kayo kay BBM. Nakapag-thumbs up na tayo, kaya lang tayo makapag comment. Ayan. Another play, Ma'am Astrid. Sanya swimming lesson. Sanya swimming lesson. Sir Ed Bones, malapit ka na matapos. Sige, play ka pa ng isa. Ayan, si Sir Bert, another play pa hanggat Sir Bert, tapos na ako dito sa iyong salamat sa liwanag. Another video natin is yung pampagana sa pagkain at napanood na natin to. Dumating sa tamang panahon. Ito, wala pang tamsak to. It felt good when I was in this place. Ayan. Ayan, Sir Bert. Samantala, si Ed Bones, natapos na yung video mo, Ed Bones. Papanood pa tayo ng isa pa. Ed Bones. Andiyan ka pa ba, Ed Bones? Ayan, ginataang tambakol, ulam natin. Ayan, ginataang tambakol, tamsak, 70. Dito naman na yung Ma'am Kripa. Nawala na si Kripa. Napindot. Ayun. May pasingawan pa yung kilikili. No? Ayan, si Mabel Esquerdo Vlogs. Nagbaba ng link. Ay, nakakaantok pala pagkagabi na.
Wala ng tao. Dalawa na lang. Maraming salamat sa 2 million viewers. Yan. Sir Ed Bones, Ginataan Tambakol. Yan. Hinay-hinay sa pagsubo. Yan. Still playing pa rin sa swimming lesson ni Madam. Asan ba yung... Macau Vlog, pa-heart heart. Sir Bert, nangangalahatin tayo dun sa I felt good when I was in place. In this place. Ayan, si Ma'am Kripa Suba, done watching na, kaya lang mayroon ka pang ads, no? Prepare lang natin. Yan, tapos na rin si Ma'am si Ma'am Summer. Nakapag ano na ng live. Nakapag-end na. Ruby Lifestyle and Travel Vlog is live. Okay. Ma'am Kripa, tapos na po tayo. Panibagong taya, panibagong tama. Mabel Enriquez. Cuerdo. Panoorin muna natin si Mabel Escuerdo. Ay, ba't napunta sa activity? Go to channel tayo. Mabel Escuerdo, go to channel. Ayan, 41.6. Ba, hindi pa pala nakasubscribe tayo dito kay Mabel. Ay, pala to ako si Lexus ba to? Sino ba tong na to? Oo nga, ba't Lexus ako to Kaya pala hindi nakasubscribe, no? Balik. Switch account muna natin. Yan. Still playing, Sir Bert. Yan. Pangalawang video na pala yun. Yan. Sir Bert. Tapos yung Ginataang Tambakol. Ito naman tayo ngayon kay Peli the Virgin. Yan. Peli the Virgin. 61. Subscribe na natin yan para paramihan ng kwan. Ayan, Sir Bert. Ay, nako. Nawala na naman. Nawala na naman yung hirap naman paggagamitin yung mga salepono natin. May ads ka pa, Sir Bert, dito sa dumami na naman ang pangatlong short video, Sir Bert.
Ayan, si Morski. Good evening, Ma'am Bicolana. Sabi ni Ma'am Morski. Mega love, shout out. Madam Morski, pe-play kita dito pagkatapos ni Ed Bones. Tapos na pala si Ed Bones. Ed Bones, tapos ka na. Bigyan naman natin si Morski ng pagkakataon na ma-play. Morski. Ayan. Sabi niya, good evening Sir Lex. Morski, ito na. Morski. Sa highlights, puro highlights to. Dito tayo sa hindi highlights. Highlights. Mukhang mahirapan ako Dito tayo sa Morning Rainbow. Marcel 10, thumbs up. Sabi ni Marcel, pan 22, thumbs up. Madam Morski, dito ako sa Morning Rainbow after the rain. Ayan, ang ganda ng rainbow sa pantalan. Ano nangyari dito? Kinain na ng anaconda yung hindi atin yan, fox animal yan. Madam Astrid, tamsakan ko na rin yung dalawang upcoming mo. Ayan, isa, dalawa. Yun. At saka tayo lilipat ng ibang channel. Lipatan natin si Morski. Morski, go to channel ulit ako sa'yo. Asan Ma'am Bicolana? Ayan yung daliri Ayan, Morski, ito na ulit ako sa'yo. Ayan, sa highlights na tayo. Ma'am Morski, Morski. Dalawang play, samantalang itong kay Pelly the Virgin. Kanina pa nagluluto ng hotdog. Ito yung pangalawang video mo, Ma'am Pelly. Ayan, Sir Bert. Ayan. Malapit na matapos yung dumami na naman ang pagkain ng taga-Earth. Ayan, Sir Bert. Ma'am Pelly the Virgin, nakasubscribe na tayo. Tapos dalawang short videos tapos na. Punta naman tayo dito kay Mind Vlog. Ayan, Mind Vlog. Go to channel na kita, Mind Vlog. Para subscription pa Ang dami subscription ito. Nilutong ulam, corn beef at cabbage. Ayan. Morski, tapos na yung video mo dito sa isang cellphone natin. Namatay na naman. Mabilis mamatay ang cellphone. Out muna natin to at tayo pupunta sa settings. Nasaan yung settings mo, kaibigan? Setting wala dyan, kabila. Bawal yung settings ito. Walay.
Nawala na. Nawala na yung YouTube natin. Just want Kumar. My vlog, please, my channel, subscribe, Baji support my friend. Sabi ni Just want. Okay, Just want, ito na ako sa bahay mo. Just want Kumari. Subscribe na natin yan. 28K. Mind vlog, another video mind vlog. Server, tapos na tayo sa isang video mo pa rin. Puntahan naman natin si Maricel 8. Uy, bago lang si Maricel 8 Kailan na ba ako? Sinubscribe lang ako sa'yo, Maricel 8. Pakibalik na lang. Ako, naghang na yata itong kay Morski. Morski, another play tayo, dito tayo sa highlight. Ninja niya host mind vlog. Sinong ninja? Please, my ID connected, sister. Yun, support lang po, sir. Kalog-kalog ito. Ninja niya. Salamat sa support. Balik na tayo rito. Ayan, si Ma'am Summer. Shout out. Ma'am Summer. Hindi na ako nakapagtatamsa ka. Ayan, just want dalawang video mo yung naka-play dito. Ayan, pinagtabi ko na para pagka ayan just want, dalawa yan. Plus isa yung kay Mindbag. Morski, dalawang ko na rin ako sa'yo, Morski. Ayan, si Bicolana, mahimbing na ang tulog. Ayan, sabi ni Ma'am Summer, Idol Morski. Mega love shoutout. Si Baliling, 25 thumbs up. Baliling, Maribik Kubian vlog. Ayan. Pagkatapos dito kay Morski, play kita, Baliling. Tsaka ikaw, Ma'am Marvick. Ayan. Morski, thumbs up 15 ako sa'yo. Dito sa yung highlights. 10 tears in my eyes. The tears pala. Napagod, saka kauhukay ng kanal. Still playing, just want sa iyong mga video at saka si Mind Vlog. Siyempre ganun din kay Morski. Marvick Kubian.
still playing. Ayan, mega love shoutout sa 4 million viewers at saka sa 25 thumbs suckers. Big shoutout sa inyo. Salamat. Ayan. Ba't wala kayong tulog, madam? Madalas ang ano? Ayan, sabi, bakit sisilab? Bakit? Ayan, matagal pa. Malapit sa dagat. Lumalakas ang alon. Nag-high tide. Ayan, done watching na rito sa isa. Just want, kunwari. Kumar. Ayan, punta na natin si Madam Summer. Madam Summer. Andito na ako, Madam Summer, sa iyong bahay. Ilabas mo na yung ating ano diyan, mga manghingima. Napakagandang halaman. Sunod-sunod na natin 'to. May iksi naman yung ano eh. Bugtong-bugtong. Download ko nga itong bugtong-bugtong na 'to. Yan, Madam Summer, naka-play na yung isang ano mo, no, napakagandang halaman. Yung tubig sa taas, sisilab, papasok sa amin yung dagat, walang problema, okay lang. Ibig sabihin mababa yung ano nyo, mababa. Dapat pala lumipat kayo doon sa taas. Makipag-swap kayo ng bahay. Another, si Doc Willie Ong naman to. Subscribe natin si Doc Willie Ong. Just want another video natapos ano. Punta naman natin dito si Ma'am Marivic. Marivic family, Marivic Kubian muna tayo. Marivic Kubian. Madam Marivic Kubian, nandito ako sa bahay mo. Dito sa upcoming, tamsakan ko muna to. Yan, tamsak 8. Tapos babalik tayo dun sa pasyal ulit guys. Day of today. Yan. Gala-gala lang. Madam Summer. Tapos na yung isang video mo. Ito naman pangalawa. Aglaw Nima plants. Tamsak number 8 ako dyan. Si Morsky. Anong nangyari Morsky dito? Sa highlights. Yan. Morsky oh. Yan, nakapin. Mega love shoutout. Sabi ni Mami Pearly Vlog. Yan, Mona Lisa. Magandang gabi. Yan, si Jinjoy. Mega love shoutout sa inyo. Ayan, Madam Summer, still playing ka, no? Si Marvic Kubian, tsaka si Mind Vlog. Siyempre, andito rin si Morsky. Nasa harang pa host. Maraming salamat sa paharang. Yan, si Mami Pearly. Maya ikot sis. Sis Piculana, Yahoo, hindi ka pa okay. Pagaling ka sis. Okay lang sis Summer. Uy. Ayan. Madam Summer, pangalawang video mo tapos na.
So, isa pa uli. Ayan. Tatlo lang naman to eh. Ayan yung channel intro. Oh. Ayan. Si Ma'am Marvic. Ito, playing pa rin si Mind Vlog. Pagkatapos ni Mind Vlog, yan natin si Juan. Sino ba yun? May nakita ko ngayon eh. Family, Marvic family. Parang, oo, tama. Si Ma'am Marvic family. Oh, namatay na naman tong cellphone na tong isa na to. Yan, done watching na Madam Summer sa 3 videos mo. Summer Mix Official. Yun. Sa Summer Mix Official pala yung tinambay niya. Ayan. Hanapin ko lang yung bahay ni Ma'am family. Marvic family. Where are you? Marvic family. Ito, malapit na. Ayan. Madam Marvic family, andito na ako sa iyong bahay. Yung medyo matagal-tagal. Ayan. 8 feeding and playing with my hamster. Ayan. Tamsak 74 ako. Ayan. May ads pa. Samantala, natapos na tayo rito sa kabila. Sino sang natapos? Si Ma'am Marvic Kubian. Ma'am Marvic. Tapos na tayo sa pasyal-pasyal. Dito man tayo sa hanap ng pang-dinner. Dalawa agad para mabilis matapos. Makarami ng views. Ayan, si Mind Vlog. Tapos na rin ako sa iyo dito ha, Mind Vlog. Nakapag-thumbsuck ba ko? Hindi yata ako nakapag-thumbsuck ah. Mind Vlog. Okay na, okay. Sino ba yung pupuntahan natin? Ayan, si Mona Lisa. Mona Lisa TV, I'm going to your channel. Subscribe na rin ako. Ayan, subscribe. Plus video. O, ayan, dito tayo sa travel tayo mga kapatid. Travel tayo. Ayan, playing. Playing po ang mga manay natin. Manay Lisa, Manay Marvic, at si Manay Marvic Family TV. Ayan. Wow, new host. Sabi ni Ma'am Marvic Family TV. Oo, yung pong host natin isa yun. Sick host. Ay, sino to? Si Rab. Tapos na yata to ah. Ayan, Morski. Tapos na pala sa yung highlights. Pasok naman tayo sa iba. Ayan. Puro M. Ayan, sabi ni Ma'am Marvic, puro M. Sir Lexus. Ito pa isang M. Mirna Grande. Ayan. Mirna Grande, Marvic family, Marvic Kubian, at si Manang Marilisa. Ayan. 4 na M. Mamaya si ayan. Ako lang mag-isang M. Ma'am, marami ka namang M. 3 yung M mo sa sa summer. May mix pa. Ayan.
Yan, meron na tayong 1 hour and 7 minutes. Mona Lisa still playing. Marvic Kubyan. Marvic family. At kay Mirna Grande. Yan. At si Mikulana. Yan. Thank you, host. Peli 7, 30 thumbs up. Ma'am Pelis, good evening from Jinjoy. Pinoy Check, nandiyan ka pa ba Pinoy Check? Ayaw mo nang magparamdam. Ayan. Sis Peli, mega love shoutout ulit. Salamat sa support. Ayan. Wala na yata si Pinoy Check, no? Parang Maricel 16. Ayan, tamsak. Maricel 6 pala yun, hindi pala 16. Ipe-play. Oy, nakatapos na pala dito. Si Mama Astrid na naka-play. Sandali. Mama Marvic Kubyan, tapos na, no? Naka isang upcoming, tsaka dalawang kwan. Okay. Bigyan naman natin ng, ayun, DMTV Macau. Good evening. DMTV. Ayan, punta na kita kagad. Baka makawala ka pa. DMTV. Uy, ang dami pala nito. Dito tayo sa kain tayo ng avocado. Yummy. Yan. Good Eve Idol. Yan. Mega love shout out Sir DMTV from Macau, from Marvic family. Ayan, si Kikapu Trucker saying hiyaol. Si Summer, mega love shout out. Ayan, pabasa pa ba? Daijia G. Jin, ciao. Yan, bibigyan natin ng jacket yan. Si Daijia Jin, ciao. Pasok. Yan, moderator mo. Yan, meron ka ng moderator. Dijia. Sino ba mga naka-play pa natin dito? Ayan, si Ma'am Mona Lisa still playing. DMTV Macau. Ma'am Marvic still playing. Saka si Ma'am Mirna Grande, no? May Ma'am Mirna Grande to. Ayan. Tatamsakan ko na yan. Roasted chicken. Mirna Grande channel. Ayan. Nag-auto, auto landscape pa. Travel tayo mga kapatid. Sabi ni Ma'am Mona Lisa. Ayan, DMTV. Tamsak 26 ako sa'yo, ha? Ayan, Marcel 5. Sino naman to? Mambo number 5. Ayan, tamsak. Ayan. Yun. Mambo number 5. Tumawa, kumaway. Ayan, meron na tayong 1 hour and 10 minutes. Ma'am Malu is live, June 6, my special day. Ayan, napakasarap naman niluluto ni Ma'am Mirna Grande. Ma'am, pa-LBC muna. Ayan. Si Ma'am Marvic naman, feeding and playing with my hamster. Tapos si DMTV, kain tayo ng avocado. Travel tayo mga kapatid. Ayan, mukhang matatapos na si Traveler.
Ayan, Mona Lisa, isang play pa. Mahalaga ang family bonding. Ang pamilya lang ang unang tutulong sa'yo. Ayan. Playing ka uli. Ang sabi ni DMTV Macau, si Leo lang ako idol dito. Paco work idol. Silip lang siguro yun. Silip. Silip. Yung O kasi katabi ng P, ano? Silip lang. Yan, mamaya si Edmons naman. Punta natin si Edmons ulit. Edmons, nandiyan ka pa ba, Edmons? O, si ano lang, si Daigia Dean. Daigia, pag may natapos dito, pe-play kita, no? Ayan, natapos na si Mama Marvic. Mama Marvic, tapos na tayo dun sa feeding and playing, no? Puntahan naman natin si Daigia. Daigia. Daigia din. Daigia. I am here with your channel. Uy, bago lang to Kaya ka bang ano? Mukhang nangingisda lang to walang video. Sige. Benjamin Sangcreas Vlog. Good evening. Puntahan natin yan. Si Vlog. Benjamin Sanchez. Ayun, Sanchez pala. Ayan, idol subscribe na kita Plus panoodin ko yung video mo. Dito tayo sa 7 minutes. Mamaya na yan. Sige, yan na. Ayan, 7 minutes. Parang naghang na naman to Naghang na nga. Ayaw na mabasa yung mga nasa likod. Ayan, Madam Mirna, still playing ka. Ay, hindi pala, still playing. Ibig sabihin, another play. Ayan, another play. Egg, tomato, and mozzarella cheese. Ayan, DMTV, another play tayo Good morning, have a nice day everyone. Mantala, OPM song naman dito kay Benjamin. Yan. Playing po tayo. Naghang na pala yung ating cellphone. Yung ating monitoring. Habang nakahang siya, naka-play naman halos pare-parehas lang naman play natin. CR muna si host. Ayan, unfortunately, mababawasan po tayo ng isang gadget, no, para makuha natin yung monitoring natin. Ito. Sino ba malapit nang matapos? Oo, halos pare-parehas, nangangalahati yan pa lang sila.
Pero ayan, may mga ads, may mga ads. Shopee. Ah, 1 peso deal pala. Ayan, mga nasa ads tayo. Ma'am Mona Lisa, naka-ads. Si DMTV may ads. Ayan. Egg, tomato, and mozzarella. Malapit na, kalahati na. Naku, nag-loading pa. Loading. Hindi tuloy tayo makabasa ng ano, ha? Dali, no? Malapit tayo makabasa ng mensahe. At may tatapos na sa kanila. Yeah, Sir Bert, still watching. Marcel Por, ayan. Marcel Por, at saka si 5, pumasok. Si 6. Nagbuhos tayo ng isang kwan. Monitoring. Sir Bert, pasok ulit ako sa channel mo. Ayan, tingnan natin dito yung kaluluwa ng babae nakita sa tunnel sa Cebu. Oh, yeah. Makapanindig balahibo. Ayan. Kaluluwa ng babae nakita sa tunnel sa Cebu. Nakita o nagparamdam? Ayan, Mona Lisa. Tapos na tayo sa panonood sa iyong video. Kaway. Oops, uy, nawala na naman. Ayan, Benjamin Sanchez Vlogs. Tapos na akong panoorin ang iyong OPM song. Balik tayo kay Bicolana sa live. Marby Cubian. Yan, go to channel ulit kita.
Hanap ng pan-dinner, June 2. Ayan, Marcel 2. Marcel 2, andito ako sa yung mga shorts video. Panoorin natin ang panoorin itong mga shorts video mo. Ayan, Marcel 2. Playing ka sa iyong shorts videos. Samantala, dito sa isang gadget natin, nakatapos tayo kay Ma'am Mirna. Ayan. Punta naman natin si Mona Lisa dito. Mona Lisa. Go to channel tayo kay Ma'am Mona Lisa. Travel tayo mga kapatid, na sarap ng alimasag pero kawawa ang kapatid ko. Ayan. Allergy pala sa kalimasag. Marcel 2, oh. Second short video. Noodles. Still playing tayo sa birth window sa kaluluwa ng babae. Nakita sa tunnel. Wow, sarap nito. Masile. Ay, okra pala yun. Yummy. Done watching na sa tatlong shorts video, Marcel. Ayan, meron na tayong 1 hour and 24. Mona Lisa still playing, no? Sarap ng alimasag. Pero kawawa ang kapatid ko. Hanap kami pang dinner namin, June 2, ni Ma'am Marvic Cubian. Ayan, server window, malapit nang matapos. Oops, maraming message. Wala. Wala tayo. Itong klaseng mga telephone na to, nag-hang na lahat. Ayan, Sir Bert. Tapos na pala yung kay Sir Bert, no? Done playing na sa kaluluwa. Punta ulit tayo dito kay Marvic family. Hanap tayo ng videos. Kumain kami sa Caesarea. Ayan, Madam family. Madam Marvic 101 Dalmatian. Kumain. Dito naman, wala na naman to. Basta hindi naka-play, mawawala.
Yan, Madam Marvic, done watching na tayo sa hanap kami. Hanap kami ng makakainan. Hanap ulit tayo ng play. Si Peli 7. Subscribe at panoorin natin yung video na yan, madamo. Peli 7. Ulit natin yung video na yan. Oh, wala na naka-play dito. Puntahan si Mona Lisa. Mona Lisa, dito ulit ako sa channel mo. Biyahe ulit. Biyahe ulit. May ads ulit. Ano na nangyari? Yan, si Ma'am Summer, pasok. Ma'am Summer, andito ulit ako sa iyong video. Hanap tayo ng medyo matagal-tagal na. Ito, 8 minutes. Napanood na yata yan. Pork lumpia, pork meat recipe. Chicken adobo with mushroom chicken. Teka, hanap tayo ng matagal-tagal. Sige, dito na tayo sa 8 minutes. 8 minutes. Rewatch to Rewatch tayo dyan. Hanap tayong bago. Sa pinakadulo. Ito, 7 minutes. Pork soup. All time favorite. Yan, playing na sa pork soup, all time favorite, a kind of dish you always wanted. Mantala, Mona Lisa, nakatapos na akong panoorin ng yung play. Ayan, Ma'am Summer, and ito isang ayan, bagong subscribe. Ginataang gulay, super yummy. Ayan, bagong subscribe lang dyan. Mona Lisa, still playing. Oh, balik pala yan.
Ayan, Madam Summer. Madam Marvic. Madam Summer. Oh, nakapagitna na si Marvic. Dito naman sa kabila, si Sachi Diary. Shock Diary. Shock Diary, ayan. Oh. Go to videos, plus subscription. How to celebrate the good times. Ayan, playing ka. Nako, si Mama Rebic masaya na naman. Tapos na naman kumain. Another play, Mama Rebic. Mag-explore kami sa Sunpin Farm. Marami pa lang din na play dito, ano? Ayan. Madam Summer, another hotdog stall time. Hotdog pala. All time favorite. Shock Diary. Ayan, tamsakan natin yan. Oh, anong nangyari dito? Ayun, oh, play. Ayan, naka-play po tayo. Still playing. Ayan na tayong 1 hour and 35 minutes. Uy, kaya ano na to Family Cooking Channel. Oh, napunta na kay family. Fresh and healthy. Madam Summer. Fresh and healthy. Another video. Shock Diary still playing. Si Madam Summer, si Madam Labing. Oops. Basa-basa tayong comment. Ayun, si Yuno. Yuno channel. Hello, Summer Mix Vlog from Yuno channel. Hello, Papa Host. Yuno, playing na kita dito Yuno. Plus isang banana.
Pentwala. Petwalangan. Mahaba. Bit-bit sawat. You know, playing na. You know, you know, you know. Ayan, may ads tayo, Ma'am Summer. Oops. You know, playing na. Si Sack Diary. Ayan. Tapos na. Tapos na kay Ma'am Summer. Japanese noodles. Madam Summer, naka-play na naman tayo. Loving Sky Mix. Ayan. Kong Kong Top. Ayan. Pagtabihin na natin dyan yung kay Madam Summer tsaka kay Madam Marivic. Playing ka sa iyong Kong Kong Top Romantic Place. Ayan. You know, may ads ka pa. Oops. Ito lang tayo kay Sack. Ayan, si Anilin TV Vlogs. Ayan, Anilin TV Vlogs. Go to channel na kita. Ayan. Ayan. Naka-play ka sa iyong 8 minutes. Murang ulam. Ayan. Ayan. Still playing si Lady in Red at saka si Lady in Black, si Loving Sky Mix at si Marivic Family TV. Mantala si Yuno may ads. Ayan, meron na tayong 1 hour and 40. Maya lang tayo ay mag-e-end na. Ako'y sakit na rin yung aking katawan. Ayan. Done watching na tayo dito sa labing. Labing. Another play. Yuno, okay na. Pwede na si Yuno.
Battery power. Kailangan na i-charge. Nasabay charger natin. Ano po? Oh. Tignan naman natin sa kwarto. Ano pa ito doon? Ito ng dextrose. Nasaan na? Ayun. Charging. Oops! Natapos na. Eileen Samson. Oh, hindi natin kilala to. Si Eileen Samson. Yan. Sir Bert, still playing. Still watching pala. Annalyn TV Vlog. Oops. Yuno still playing. Tsaka si Annalyn TV Vlog. Ayan. Tamsakan natin. 14. At saka si Ma'am Loving Sky. Oops, nawala. Ayan. Madam Mona Lisa, puntahan ko bahay mo. Mona Lisa. Travel uli, yan. So, 8 minutes. Yan, yun o, tapos na rin yung yun o. Tapos na tayo. Isang play pa kay Yuno, isang play pa. Yuno, isang play pa sa'yo. Done playing. Yuno, playing na naman. Another play. Tatapos na isa nito. Ito kay Annalyn.
Wandering Joe. Tapos na pala to eh. Punta natin si Sort. Tuloy tayo kay Annalyn. Ayan, Annalyn, isang subscribe na naman. Video. Kaning lamig, huwag sayangin. Ayan, Annalyn, magkatabi na yung pinlay ko sa'yo. Dalawang video mo na yan, magkatabi yan. Yuno, still playing. Yung second video. Manalisa, ay may ad si Manalisa. Tamsak na yan. Wala nang ayan, still playing po tayo, Ma'am Annalyn, si Ma'am Annalisa, at saka si Yono. Ate Ann Bicolana is live. Mayroon din palang Bicolana doon. Ayan, meron tayong 8 minutes. 8 minutes, isang quarter na lang. Ayan, done na, Yuno, done na tayo dyan kay Yuno. Ayan, done. Done watching, Yuno. Sak Diary. Ayan, parang ako din host, daming nakasalang sa laptop.
Yan, pumasok ulit si Daijen din. Yan. Yung sound pala to. Parang madilim ito. Sagad na ba yung... Hindi pa sagad. Ayun. Oh, ayun, tumiwanag ka. Yan, still playing po tayo. Anilin Vlog sa iyong fried chicken recipe. Sa ulam na pwede na palaman sa tinapay. At si Mona Lisa, travel again tayo. Bisitahin natin ang ating mga magulang. Tara dito sa kabila. Si Kalug-Kalug, naka-live na rin si Kalug-Kalug ah. Natapos pa ba? 5 minutes left. Ayan, si Antaray. Pumasok si Mataray. DMTV in Macau. Antaray, ito na yung iyong... Anong tawag doon? Wala, hindi
paano natin yan ito si Antaray? Doon tayo makapagja-jacket sa kwan. Antaray, hindi kita majakita. Nakahang yung ano natin, monitoring. Antaray. Yan. Uy, tapos na pala tayo dito ah. Tapos na tayo sa isa. Sino dito? Si Mona Lisa. Play na lang kita dito, Antaray, no? Antaray. Wala kang pan-jacket eh. Go to channel lang muna kita. O, ayan. Kaya lang, bakit ano? Subscribe lang. Hindi ko naman kilala to kung sino itong Mataray. Ano bang main channel mo, Antaray? Ano po yung main mo? Para mapanoodan nga. Sa bagay, ano naman pala, next time na lang. Last 2 minutes na lang pala. Mag-e-entering ako. Ayan, garahe na muna yung mga kwan, garahe. Sabi nga ni Sir Bert Window, garahe. Ayan, mega love shoutout po sa lahat. Sino ba yung pumasok? Bye bye. 1 minute left. Yan, tatapusin lang natin yung video nila ni Annalyn. Yan. Kay Annalyn na lang yung naka-play. Annalyn, ayan. 2 video mo pa yung naka-play. Tapusin lang natin yan. Pagkatapos yan, ay tulugan na po. Na tayong 2 hours. Make a love shoutout po sa lahat. Camera itong ito.